Welcome to my channel! Tara, samahan nyo akong gumawa ng masarap na merienda, ang banana chocolate pizza. Okay, that's impressive. Pero using a rice cooker, that's the greatest thing kasi not everybody has an oven. While stuck at home at wala pang biyahe sa barko, busy si RJ flexing his cooking skills on his YouTube channel, Freya's Kitchen. Ingredients: 3 pieces banana, chocolate bar, 2 cups of all-purpose flour, 1 teaspoon sugar, 1 teaspoon salt, 1 teaspoon yeast, 1/2 cup warm water, and 1 tablespoon oil. Instructions: sa isang mixing bowl, ilagay natin ang 1 1/2 na harina, asin, yeast, at sugar. Then, haluing mabuti. Next, lagyan na din ng warm water at oil. Then haluing mabuti hanggang sa maging isang tulad ng pizza dough. Then, takpan muna natin ito sa loob ng 30 minutes. At gagamit tayo ng rolling pin para ma-flat natin ang dough para sa paggawa ng pizza. Lulutuin natin ang pizza dough gamit ang kawali or pan sa loob ng 2 minuto bawat side. Bago natin ilagay ang banana, at chocolate toppings. Ulitin lamang natin ang procedure hanggang sa second layer ng banana at chocolate. Next, kapag nailagay na natin ang toppings na banana at chocolate,
Lulutuin ulit natin ito sa kawali sa loob ng 15 minutes. Ayan, luto na ang ating napakasarap na banana chocolate pizza. Sana ay nagustuhan nyo. Happy cooking!